what's up? Nones Vlog and Drive here. Gusto ko lang batiin ng isang maligayang kaarawan si Manay Ginalyn Katina Vlog. Siyempre, happy 10k subscriber. Sana patuloy kang tumulong at huwag magsawang sumuporta sa ating mga kapwa YouTuber. At siyempre, shoutout sa lahat ng team na nakasupport po kay Ma'am Ginalyn Katina Vlog. Sana huwag kayong magsawang suportahan si Manay Ginalyn. At shoutout sa Team Bicolano. Alright, Nones Vlog and Drive here mga kapatid. So, mag-ingat po tayo palagi in lahat. At huwag tayo makakalimot na magdasal sa ating Panginoong May Kapal. At syempre, huwag na huwag niyong kakalimutan na suportahan si Manay Ginalyn Katina Vlog. Alright, shoutout po sa lahat. God bless and good luck. What's up guys, nandito po tayo ngayon sa So what's up guys, napakaganda ng mayon mga kapatid. Mapapansin nyo talagang perfect yung buhok. Yori, shout out. Good morning mga kapatid. Take me to your heart, take me to your soul, take me to the center. Eternity forever, every single day. Mega love shout out. Sorry. Thank you sa pagbisita mo kapatid. Unang tamsak ay yun. Para hindi ko pa na-open yung harang ko Take me to your heart, take me to your soul, to your family. All right. Be forever, every single day. Maning man. Ay, ano po? Everything forever. Take me to your heart, take me to your soul, take me to the Johnny day. Teka kapatid na Jory sa patambay-tambay mo dyan. Gusto mo ba umakyat? Open ko muna yung harang ko dito. Ay, hindi ba yung sinasilo doon? Mga sila. Para yun ang ipapagawa niya, hindi naman kaya. Ay, pasabay na rin. Pagkakarta naman ni mama, ano yan sa buhay nila, puro na sa ilo.
818 pa nakarelatuban. Gawin mo ng 1K, Boss Jory. Sige na, sige. Tapos si niya, Mila. Sige na. Okay, go. Boss Jory, nakadami doon. So, ano ka punirelatuban? Tapos mo na ako, tapos yan, ma'am. Hand wash. Magandang buhay. Yon, bird vlogger. Stop. Kamusta dyan, kapatid? Magkape-kape tayo. Marenal daw sa mo, Boss Bird. If I were a boy. Akit na Boss Jory. Yan. Ang gusto ko. May mga bisita tayong malulupit ang maakyat. Yan. Binuksan ko lang yung harang, kapatid. Tinatan ko lang yung harang natin na malupit para take me to your heart, take me to your soul. Ayun, kasi ang daming club shoutout sa iyo, kapatid. Shoutout ko sa iyo. Thank you sa pagbisita mo sa aking bahay. Salamat sa parang nila. Wala na pala ako, Lord. Hehehehe. Oo po to, Hanap na tayo ng kape. Kape. Mga kape tayo. Dan harang yan, sabi ni Edward. Salamat boss, kapatid, sa parang mo dyan. Bago gusto niyo pong makyat dito. Kailangan ko nagkakape. Gusto ko pero Milo, Ovaltine. Brand pala. Orang Milo.
Hoy, may mayo. Yeah. Yeah. Oh. Oh. Sige. Ngayon ko lang ulit yan, oh. Kagarang mo ka? Ay, may kwan. Ring ka? Hindi si Mang Medkari. Tipid-tipid. Ayun, hindi man vlog. Yan, shout out. Guys, Sir Nyox. Kumusta, Sir Nyox? Ang lupit ng bahay mo, at okay na. Tanang, ay, expert na ka din ba brand mo, boss? Expert na ka din ba brand mo? Expert na. Hindi na ka din pwede. Kailangan na ito ma-obs ngayon. Yan. What's up? You upload. Ayun. Host, payo na. Ay, naman niya. Dikitan muna kayo dyan. Magdikitan muna kayo dyan, mga kapatid. Yan, mga mahal kong kababayan. Mga minamahal kong panood. So, 3 na kanina. Mukbang. Ay, patay tayo dyan. Ito, gatas muna tayo. Baka gusto nyo umakyat. Yan. Ano ni boss? Alright, what's up? Yeah, mag-bear brand tayo tapos may ilaw. Hindi tayo napapakape ng basta-basta. Yan, official. Pabio mga lods. Yung upload. Take me to your heart. Take me to your soul. Try to forget what was done.
Okay, what's up? Yan. Kaya mag-aayuda na tayo, mga kapatid. Kape-kape muna tayo, siyempre. Kape-kape muna, kape-kape. Ay, parang malapit to. Yan sa inyo, salamat sa suporta mo dyan. Ito ang atipipin natin yung bahay. Sabi yung mga kapatid, magdikitan po kayo dyan, maglablaban po kayo dyan. Sarap. Dan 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 so many people. Yan, baka mayroon po kayong pang-ayuda dyan sa kape natin. Guys, kain na naman tayo. Ako masasaya. Kain na naman tayo dito sa Barangay Inang. Shout out. Oh, shout out. Ako masusubon ako. Shout out. Kaya di pwede. Right, guys. Kawan ko tikman. Birthday. Pangon mo yung picture ni Sir. Salamat sa inyo. Karoon na kita. Happy birthday, Sir. Black na naman yan. Nag-vlog si Sir. Si Ate Bakit siya sa Margie. ibang barangay? Ano, Sir? Tapos na Oh, yung boss. Sir Madaya. Kain muna tayo. Mamaya na yan. Pero, Sir. Ang pagkain talaga. Okay, guys. Ang shoutout sa lahat ng taga-inang. Ay wow, nag-ano. Nasa YouTube ko na to. Ay, may Nagpapagawa na ng silver. May gwapa iyan. Nagsildo May gwapo. Nag-ano mo Sir. Nag-ano mo si Sir. Nag-live siya, nag-live. Yan. Nay Vilma, anong masasabi mo, Nay Vilma? Imbes ako nailing nangutan. Ako, Sir, ang ate ko. Oh. Nailing. Ano masasabi mo? Nakagulpi ka na kayo. Imbes na din. Si Sir, nakagulpi, Sir. Nangungutang kita. Ay, grabe ka man, Sir. Di ko pwede na napitan. Oh, tagsararo lang ni kan kutsinta. Si Sir. Ay, makuwasan ako tatlo. Paano man kanina ang masusubgon? Ano naman yung masup ko nini sa likod? Paano mga masusubgon? Masusubgon. Nalo.
that love music, if you love music, hands in the air right now. Y'all all right? I need to hear some noise from everybody on my right. I need to hear some noise from everybody on my left. Now I need to hear some noise from everybody that's ready to party with DJ Down. Digital Remix Astig. Kaya na mga alien. Asok Mix with DJ Down. Digital Remix Astig. Patisoy, ang mga sisoy, pura gidongoy, galangoy-langoy, sayaw tapo, pura ganito tapo, nagsamita, samok-samok, asukara, rapsoy, sayaw mga soy, asukara, alamay-lamay, asukara, sayaw isang wailiko, asukara, sayaw pinabihagay, asukara. Mix with DJ Down. Digital Remix Astig. Hi, what's up? Pakainit. Pakainit dito. Fast and free shipping sa Lazada 6 sale, June 6 to 8.
Basta Team Thunder, sunog sticker. Ito si Team Thunder. Selling Lalita. Hey. Ah. Oy, 75 super sticker. Darling, thank you sa pa-super sticker mo dyan. Sound. Thank you so much. Alright, good morning, darling, my loves. Salamat sa iyong pa-super sticker. Alright, mga kapatid. Kahit na mahal, dito ka na mahal sa taas. Paano na ang puso kong ito? Yan, Jeffers Vlog, hello. Kahit pilitin ka, wala naman akong pag-asa mo. Sigaw, nabis niya sinaktan ako. Dami agad views na yung upload ko, sir. Buenas, napakalapit yan. Napakalapit kasi marami kapatid, Sir Nyox, na nangangailangan ng na WH. Kaya yung bisa, limbawa, yung tulong din nila sa'yo, banana, sila din bahala sa banana mo. Kumbaga yung pinaka-counterpart din nun, yung watch hour. Maganda yung maganda yung tulungan talaga sa larangan ng YouTube, sa larangan ng pagbablog. Talagang kailangan
tulungan. Hindi kasi tayo aangat na tayo lang. So magandang ano, mas maganda yung yan. Ang pangit ng kanta. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para bang nag-iisa, di ba't mayroon ka nang ang iba? Pilit na isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi. Ayan guys, sa gustong umakyat dyan, pa-share po ako ng ating live mga kaparid sa inyong community, sa inyong Facebook. Ayan. Anong oras? I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just level up, don't be Di ba dapat ako lang? Darling, what's up? What's up? What's up? Love you. Nagpagawa mo lahat, Hiling mo ba'y unawain? Pagbigyan ka. Okay lang, mahal kita. bakit ba Kaganito. Sir Nyox, kinambayan ko ng 8 tab yung ano ko eh. Yung live. Kinambayan ko ng 8 tab dito sa computer. ay paisaya Wala naman, may pantambay ka dyan. muna Isang araw pag di nakita, isang taong katumbas na, miss kita. Miss kita. May pangayaw na ako dito sa ano, hi sa co-host. Ayun, yung co-host po natin kapatid, ang girlfriend ko po yan. Si Darling, my loves. bakit ba nagkaganito? Huwag takbo ng ating kwento. Dati ay paisaya, hindi ko muna maligaya. Isang araw pag di nakita, isang taong katumbas na, miss kita. Miss kita. Gusto si Sir Jox ha. Alright, yun. Shoutout kay Sir Jox. Nagtatago po siya sa misis niya. Nakakano siya mapalo. Ayan, napakalapit niya. Napaka-supportive po niya ni Sir Jox, kapatid.
kumusta ka na? Ako'y ba? Shoutout po sa mga kababayan nating OFW dyan na walang sawang sumusuporta sa ating channel. At sana po patuloy po tayong mag-ingat at syempre... Ha? Akit na lang ako ulit. Mag-iwan lang ako. Balay ka? Bye. Iyong mahintay. Yan na, love you. Bye. Kabilang ng ating maaway. Kung sakali ayaw na sa akin, baby ko, patuloy kang mahalin. Kung sinong man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo, ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ko'y magmamahal? Ako'y iyong mahintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan Sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. iyong mahintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling Ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sinong marang may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ang ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Baby ko. Parang bantayan mo, magsinita ka ng buluman. Hindi natin narito ang pag-ibig ko. Pag ikaw kasama ko, kasal ang dami ng tumakbo, binibigay ko. Just miss my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Huwag pinalagi mo ang lagi ko hinihingi.
Di ko kaya ilaban na pinalimutan ka mga labi na di mo naman na sa kamala pala ang kain. Di mo kinain salit ni Kasim. Matulog ka pa naman di nakauga ito tinangka. Lalaming pababa mapunta ka. Ba't ganyan na lang tumakbo? Wala namang nagawag ka. Muna lumayo sa'yo na di ako babayo. Oh, binibig, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Even nobody else. Di kayang sumama. Don't feel lagi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibig, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Even nobody else. Di kayang sumama. Don't feel lagi mo ang lagi ko hinihintay. Sige po kapatid na Sir Nyox. Salamat kapatid Sir Nyox sa pagbisita niyo po. Thank you so much. Yakapin mo na si Mrs. niyo po para hindi na magalit. Good night po Sir Nyox. Salamat sa pag-stay niyo po. Thank you. Kulay
Hello, friend. Rose Kitchen. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako bagang pasuway. Titig mo pa lang ako bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Alam ako ay natulog ka, mga tigang mo sa aking makapitan ka. Di ko mapipilang aking nagalang ka. Hindi ka. Rose Kitchen, shout out. King of Russia, shout out. Sa iyong tingin at galing ako ay natutunan. Pag-ibig mo sa aking makapitan ka. Ito mapipilang aking nagalang ka. May chindi ka, girl, may chindi ka, girl. Summer Mix DJs. Korean cooking. Hey, what's up, Rose Kitchen? May love shout out. Welcome to my live stream. How are you, my friend? What do you do for living? Thank you for coming to my live stream.
If you wanted to Igot Mukbang, yan. You want to come with me? Pwede po kayong umakyat. You can join me if you want. Igot Mukbang. I'm on my way to your channel. Oh, you have a 4.87 subscriber. All right, thank you for coming to my live stream. Buhay Isla Vlog, thumbs up dan host. Ayun, thank you sa pa-thumbs up mo dyan, kapatid. Hi, Ling. Dating. Fast and free shipping sa Lazada 6/6 sale, June 6 to 8. Tara guys, palitan 20, 30, 40. Yan. Ay. What's your plan? My plan is Tara. Ay, yan. Tubod-tubod ka dyan. Di siya ito. Ano sa braso? Yan na kita. Hindi. Putik sendo sa sendo. Sige. Magluto. Ano magluto? Luto. Lagi diri-diri sudah tahu. Right. Ini kan ada din lagi. Kasi nagoda. Kalau bapak cuma gue bisa dapat problem kok. Ya sorry ini.
Aduh, dito na sa kita. Hindi man yan. Okay, palitan tayo kapatid na ano, Buhay Isla, 30. Yan, 30. Trend tayo kapatid, Buhay Isla Vlog. Pasok mo yung main mo kapatid. Magtagit ka na kapatid, palit tayo 30. Pasok mo yung, ano, yung main para majakit kita. Bateran tayo para mabilis. mo, tati tayo. Okay, 30. Iba pa yung bahay mo kapatid, okay? Ipasok mo yung main mo. Naayos ko pa kasi ito, no? Pad, naayos ko lang ito. Sige. Tingnan ko yung bahay mo kapatid. Tingnan ko yung bahay mo. Maganda. Okay. $4.58 kapatid. Sige, 4.58 ka. Ito ba ito sa'yo? Kabeho? Kabeho? Sa kanina ko kapatid, wait lang. 30. Sige, start na ako, 30. Okay, 4.58. Kaya mag-iwan ka lang kapatid ng bagas kahit isa lang. Yan. Thank you. Ayun, kabit official. Ayun, pinasok mo yung main mo. Bagas ko din to sa yung main ko kapatid. Pagka ano, mamaya. Lagitan ko muna yung main mo.
Alright. Sige, sige. Sarap malapya. Isa na, isa. Nag-start na ako kapatid, isa. Kagawad, official, shout out. Pangalawa kapatid. 4.58 ka ngayon. 58, 59, 60, 61. Tatlong guhit, tatlong guhit. Rosas ka ba? Kalimbang o lang mga kapatid. Kagawad, may ano dyan, may ano dyan. May nakikipagbarteran, bago siya magbarteran. Gwapo mo ngayon, no? Sana all. Ayos si kapatid na kagawad. Thank you kagawad. Kita yung lahat. 4 point. Baga mag 4.60 ano to? 59, 60, 61. Tinago kong guguhit. 4.59. Parang nenenggi ang aking karawang. Sound. Taliram Gamer, shout out. Hindi pumapasok yung malagad ko ngayon ah. Ayun, Bikers TV. Yan, Bikers. Bikers, shout out idol, shout out. Salamat sa bartera natin kahapon, napakalupit. Thank you idol sa pagpunta kapatid Bikers.
Parang hindi ito gumagalaw si ano. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 na nadidikit ko, hindi gumagalaw. Baka palo tong hindi gumagalaw. Yan, may kabartiran tayo dyan, idol. Baka gusto mo rin makipagbartiran dyan. Hindi gumagalaw tong ano. Tinawa kong papasok yung ano ko. Wait lang kapatid na ano cut burn official. Naka-15 na ako, hindi gumagalaw. Palo yata tong ano ko, wait lang. Palit ko yung cellphone ko na naka-live na yun. Parang hindi gumagalaw tong ano ko. Wala, hindi talaga siya pumapasok pala. Sayang lang, 15. Wait lang kapatid, i-akit ko muna tong ano. 20 available. Wait lang kapatid ha. Kapatid, wait lang. On the way. Ipapasok ko yung isa kong cellphone ngayon. I-akit ko muna to. Para makadikit. Bigyan kita basta 30 ako sa'yo, 30. Nakita ko na dalawang guhit na ako. Wait lang. I-akit ko muna tong isa kong cellphone. Gamitin ko yung isa. Di palo pala. Palo, sayang yung 20. Out 15. Naka 15 na ako eh. Di ko napansin. Palo pala to, palo. Sayang. Ito kapatid ha. Ayan, kapatid. Wait lang, ito na kapatid na cabin. Cut burn official. Alin ba yung didikitan ko kapatid? Cut burn official.
Ito, ayun, Kabi TV, pa baba kapatid ng bahay mo. Andito ako kay Catburn Official. Unahin kita Kabi TV. Kasi tayo yung may transaction. Isunod ko si Catburn mamaya. Yan. So yung kapatid idol. Magayo na ako kapatid. Di na tayo. Ayun. Nandito na ako kapatid ulit. Nandito na ako sa ano mo. Wait lang. Basta 30 to, 30. 4.58. Sayang yung hindi gumuhit. Pabalik sa nakaraan. Try ko muna kung guguhit to ha. Na-overdikit na siguro yung ko. Mga alagad. Nahihirap. Ngunit hindi kailangan. Ayun, salamat kapatid, Idol Dan 30. Yan. Wait lang kapatid ha. Hindi gumagalaw tong bahay mo talaga. Wait lang. Parang hindi gumagalaw yung bahay mo. What ito? Talo din tong isa ko kapatid. 1.94 ka na. Wait lang kapatid ha. Wait lang kapatid. Ay kapatid Josa. Salamat at dumating ka. Pwede pakibigyan muna ng 30 si Kabi TV. Hindi dumidikit yung alagad ko eh. Kapatid Josa. Pwede pakibigyan ng 30. Wait lang kapatid, buhay isla vlog ha. Ipasa kita dun sa sa kaibigan ko. May 6 na ba na dumikit? Sige, i-continue ko. Ipapasa sana kita doon sa kaibigan ko na siya muna pa didikitin ko sa iyo. Wait lang. Try ko kung dumidikit talaga yung iba. Yung iba kasi hindi dumikit eh. Kaya tingin ko palo din. Wait lang kapatid ha. Kasi kung may kaibigan ako diyan. Kung sakali,
Siya ang pabibigyan ko sa'yo ng ano. Sa 10 pesos, may 3 araw. Nakipagbartiran din ako kahapon eh. Nescafe Classic. Sige, 20. Kapatid na Diyosa. Okay lang yan, 20. Ang ipasa ko doon sa isang tropa yung 10 para makano. Okay lang ba, kapatid na Yumi Carlos? Sige, salamat. Ayun, kapatid na kapatid Buhay Isla. Ayan, may OTW yung 20 na. Yan. Ang ihanap kita ng 10 para matapatan ko yung 30 ha. Palo kasi yung Palo kasi oh. Hindi dumidikit. Salamat kapatid na Diyosa ha. Mapakalapit mo talaga. Hindi talaga dumikit oh. Sayang, naka 30 na ako mahigit. Wala, hindi pumasok. 4.58 pa din. 4.59. Tama, pumapasok yung Sige, pin ko kapatid. Salamat kapatid ng Diyosa. Pumasok kapatid na yung mo. Yan, kabe. Yan. Salamat ha. Salamat kapatid Diyosa. Thank you. Ayan, nakapin na si KBO TV. Gumuhit naman na siya 4.59. Kaso palo sa akin, palo. Ihanap muna kita ng 10 ulit ha. Ikaw ang nais ko sa tuwina. Ayun, pinasa na kita kapatid sa sa GC ko. Pinapabigyan kita ng ng 10. Ayan, bahala na siya si kapatid na Diyosa. Salamat. Ang kapatid na Diyosa. Mamin USA, salamat, shoutout. Patay tayo ito. Palo yung mga alagad ko. Hindi ka makapit. Linisin ko nga muna tong alagad ko. Pasensya ka na kapatid na, Okay na yung kapatid na ang KBO TV. Yung 20 ko sa'yo, si kapatid na Yumi Carlos na yung magbibigay. Tapos yung 10, ipinasa na kita doon sa isa kong kaibigan. Bale yung para pantapat po doon sa sa 30 ang binigay mo sa akin. Palo kasi yung palo kasi yung alagad, di pumapasok. Palo kasi yung alagad ko eh. Sayang. Ayun, kapatid na Catburn official. Yan, may available na 20. Kapatid na Kabe, baka gusto mo makipagbarteran din dyan kaya Ayun, Rose Kitchen, shoutout. Ayun. Mag-deal na muna kayo kapatid at pinapabigyan na kita ng 20 doon sa Salamat at ayun, salamat ka kapatid na Kabe. Ang pasensya na, di ko kasi alam na
Hindi ko alam na palo pala yung ano. Ay. Okay na, OTW na din yung ano, OTW na din yung 10. Ipinasa ko doon sa ang kaibigan ko din. Yan, salamat at may mga kaibigan tayo. Ayun. Ipapapin kita doon kapatid na Kabi Kabeho TV sa ano. Yan, pabigyan kita ng 10 plus yung 20 kay Josa. Ay, bababa ko din si Josa kapatid para madikitan mo din. Siya yung magbibigay sa iyo ng 20 para sa akin. Yan. Yeah, wait lang kapatid. Pasensya na kapatid ha. Hindi ko kasi alam na ano. Si Merto po. Hindi ko kasi alam na yan oh, taas na arang, hindi ko maabot noy. Pasensya na kapatid na ano, nakipagbartira na ako, lakas ng loob, hindi pala kumakapit. Akala ko pa naman, kapit na kapit. Pero yung sa'yo, pumasok. Rodel, Bascal Official, ayo, thank you po sa mga pumapasok. Ayun, salamat, Kabeo TV. Bawi ako sa iyo, kapatid. Next live ko, bawi ako sa iyo, kapatid. Nakadikit naman yung main ko sa iyo. Nakakalimbang all naman. Kaya kung sakasakaling magla-live ka, mapupuntahan kita kasi magpop-up yun sa atin. Di ko alam na palo pala. Ay, 4.6 ka na. Ayun, napakalupit. Host, pa-jacket tayo. May jacket na kayo. Salamat kay ano diyan, kay Josa. At Carlin Moro is in the house. Ayan, shout out sa iyo kapatid na Carlin mo to. Baka naman gusto mo umakyat dito at may delicate thumbs up. Ayun, bikers, ayun si kapatid na bikers din. May mga jacket na po kayo mga kapatid. Ayun, pwede na po kayo dyan makipagbarteran sa may mga gusto po ng barteran. Ako kasi palo pala yung ninja ko. Mabuti na lang dumating yung kaibigan natin sa YT na si Josa Merto. Ayan, si Juan Carlos siya yung nagbigay ng ano. Erlin Moro is in the house. Yan, pa-bebs ka pang nalalaman Dali mo kaya dito yung main channel mo para pa-jakita natin. Salamat Lods kay Erlin Pa-share naman ang ating live sa mga taga-Albay dyan. Pasensya na talaga kapatid na ano Kabeho TV. Hindi ko alam na ano, palo pala. Oh, Iyon. Ayun. Ang Kawin official Tara 20 sabi ni Leas filed for spicy. Yan. From Planet Namek. Charot nga pala dyan sa mga taga Planet Namek. Ayun, baka may gusto mong umakyat dyan mga kapatid. Palo pala yung ano ko. Ang lakas ng loob makipagbarteran. Palo.
Salamat, salamat. Kapatid na Diyosa ha. Malapit, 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 malapit. Nasaan ka? Salamat, salamat. Ma'am Diyosa, babae po bahay mo. Dikitan din kita 20 po. Ayun. Napakabait naman ni kapatid na ano. Napakabait naman ni kapatid na Kabi. Salamat, salamat kapatid na Kabi ha. Pasensya na talaga at di ko alam na palo yung bahay ko. Salamat, salamat mga kapatid ha sa mga ayun, tama nga kapatid na Diyosa, kailangan din pahingan ko din tong ano, tong mga alaga ko. Mabuti na lang at dumating ka. Binigay ko din siya kay Pamela. At wait lang sa may mga request po ng jacket dyan mga kapatid. Patay tayo nito, hindi tayo magapag ano. Nakita kita doon kay kapatid na J South. Dumaan ako, di lang ako na-comment. Oy. Ayun, Deo, Rin, Tamsak, 26. Huli ka! Ayun, nahuli ka na J South. Kapatid na Diyosa, nahuli ka ni kapatid J South.
Kapag ano na usapan, game na game ako, loko ang inyong Diyos. Ano daw kanina kay kapatid na J-South, nakita ko yung comment nyo doon eh. Kaso di na ako nagbakas, hindi na ako nag-comment. Maganda ka kapatid na J-South? Thumbs up, James Gipi. Alright, thank you sa pa-thumbs up mo dyan. Bahala na yun, nandito na ako sa taas eh. Nasa baba. Nakita ko may work pa. Hehehehe. Ayun, salamat kapatid na Pamela ha. Ay kapatid na Kabe, okay na. Dana sa'yo 30 lahat. Bali 10 din yung sa kaibigan ko. Sukli doon sa binigay mo sa akin. Salamat. $4.62 ka na kapatid. 4.62. Salamat sa mga malalapit dyan ha, mga kapatid. Ayan, may kalab shoutout sa inyo. Baka gusto nyo umakyat. Ito. Sa mga gusto umakyat dyan, magsabi lang kayo. Ayun, shoutout mga kapatid, shoutout sa nag-iisang Virgin. Virgin. Diyos sa ng Team Creators. Ayun, palablab naman sa nakapin natin mga kapatid. Ayun, nag-kiss pa ng pulang-pula.
Mangisda pala si Kabe. Nakipagbartera nga ako kanina kay Kabe. Kaso palo pala yung mga alagad ko. Buti na lang andyan si ano. Diyos, tanggalin mo yan. Lagot ako sa tiger ko. Carlin TV Tamsak host. Ayun, thank you sa patamsak mo dyan. Ayun, Carlin TV. Ito po, dikit na ako sa'yo. Dikit na main ko, kapatid. Bago sa inyo po umakyat, request lang po kayo ng hagdan dyan. Paayuda naman ako mga kapatid sa... may kiss mark na yan, kapatid na Yahel. Ayuda naman ako kay Erla Tuban. Baka mayroon po kayong ano dyan. Kapatid na Kabe, ano ka na, 4.62. Binigyan ka rin ng kaibigan ko ng 10. Pasensya na talaga ha. At palo yung alagad ko. Tambay mo na ako dito, no? Akyat ka na kapatid, Pao. Baka naman gusto mo magchika-chika dito sa taas. Aso ay pitbull. Saliram Gamer, yon. Thank you sa Saliram Gamer ha, sa pa-video mo dyan. Salamat mga kapatid. Bawi ako sa inyo next time pagkayuda. Linisin ko lang yung ano ko, mga alagad ko. Okay, sapin. Ay, salamat. Salamat kapatid na Kobe. Ay, yung ano ba, yung binigyan ko na, pinabigyan ko sa iyo ng 10, kapatid na Kobe. Ito. Live din siya ngayon, pwede mo siyang pasyalan kapatid. Ibigay ko dito. Kapatid na Pamela. Naging na yata ito si kapatid na Pamela. Ay, hindi pa. Naka-live siya. Ay, dito pala si Deo. Sige kapatid, salamat kapatid. Madami din pang ayuda to. Ito si Pamela kapatid, naka-live siya. Subila Diyos, lagyan mo ako sa chat. Ayan na kapatid na Kabe, binaba ko po yung bahay ni ano. Okay na bro, kita ko na bahay niya. Ayun, salamat kapatid na Kabe ha. Napakalapit. Napakabait nyo naman kapatid. Baka gusto nyo sumali sa GC ko po, mayroon pa akong GC. Hukbo ng malulupit. Bali Bicolano po ako. Yan. Nambinitin ka, Diyosa.
siya pipigilan, di ko siya pipigilan, di ko siya pipigilan. OMG, si Moro Vlog, may kalabot shoutout. Sige kapatid na kape, i-PM mo lang po ako sa GC ko kapatid. Marami po tayong kaibigan doon ng mga OFW, mga taga dito rin sa Pilipinas. Yan. I-message mo po ako dyan. Sa ano, sa... Message mo ako dyan sa aking Facebook. Nones Vlog and Drive kapatid. Shoot, shoot. Shoot, shoot. Oh. OMG. Si Moro Vlog, shoutout. Salamat sa pawaiti-waiti mo dyan. Dragon Moto Vlogger. Ilusok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Pinatay ang ilaw. Madalas banyukin. Alas 7 ng gabi, nakilala ko tuloy ito. Magandang natain na nakabibigani sa aking mga mata. Asik ko lang alam ay manloloko lang pala. Nagmanang sa akin na nagtuturo na siya. Hindi pa kumikot upang di makilata. Siya ay nagpayapa, nagme-mention pa daw siya sa alabang. Ako ay tumakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaw ay sa bagay na hapit na magpapahinga. Hindi ko siya matutupan sa aking manig. Di ko pa nahalikan. Hasga. At pinatay ang ilaw. Sa kape ang riyan, ikaw ako ay imaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kaming kalaway, pag-inom ng beer. Hindi naman siya ang makatang. Sabi niya sa akin, hindi ko alam ay mayroon siyang inilagay. Ako biglang nahilo, nawalan ng aking malay na ako'y nagising. Aking napansin, pangalan ng motel. Kaya ang sabi anak ko, hospital ako. Magkabo ko ng girlfriend ko, mahirap ko, wala sa isip ko. Ang right na hagiwa, nakakita ko siya, naka-underwear lang. Magkantay, just go, yeah, at pinatay ang ilaw. Ang agalas, suman
Ano, makain ka? 50, ano mo yan ha? Ano? Oy! Adobo. Salamat sa pasik. Sticker mo dyan. Sige. Bigyan mo na. May siyang ganda ka? Ano ba no? Sa lisensya ko ano naman sa gatos? Okay mo ba sa gatos dyan? Salamat sa pa-sticker mo dyan. Snaga mo na. Gutom ka na. Siya magadobo. Ikaw! Baka lang mo. Ano adobo nyo? Upad, 200 na ka. Sige, baka lang mo dyan. Salamat sa pa-super sticker mo dyan. 37 pesos siya. Kapatid OMG, salamat. Pakalupit mo talaga. Baka may gusto kang i-shoutout dyan. Pilit hinahamlot sa kakakalmot. Sa kanyang hiling ang gusto niya ganito yung gumigiling hanggang mag-umaga. Lisa G Vlog, shout out. Yan, salamat sa pa-sticker dyan na malupit niya yan. May lumalabas ibang ako'y all right. Fresh 199 suckers. Pinatay ang ilaw. Shout out po, hindi sabi ni Kagawad. Ayun. Thank you sa mga malalapit dyan na palipad. Bineberot. Ayan mga FW, mga taga Bicol, may tambayan na everyday live and pwede ka na magpa-sponsor Pops. Ayun, thank you, napakalapit.
Pwede mag-promote host, sabi pa rin sir na sige po, no problem, no problem. Open po tayo sa lahat. Ayan. Naka 2 hours na pala tayo. Binebero in love ako sa beauty niya. Kapatid na OMGC Motovlog, baba ka ng bahay. Kami mo, dali ko hanggang lunes. Hanggang bigla siya magpahanap, pupunta daw sa
ay dalawang ligo sa Manhattan. Isang buwan walang kwentuhan, isang buwan walang suntutan. Balik sa Manila, ako ay nananakit. Mabaliw-baliwag ko sa kanyang mamahanik. Okay lang di maiwasan na mapamisan-misan, pero pag kami nakita, aking pambigilan. Ito sa ating pinapasigaw, ito sa ating pinapasigaw, ito sa ating pigilan, ito sa ating pigilan, ito sa ating pinapasigaw. Kanta ng aming samahan, walang nananamig. Magpasama ang aming dinadaig. Araw-araw, kwentuhan, araw-araw, ikuan, araw-araw, tutugan, araw-araw, sundutan, pero di ka na isa-isa ng dahilan. Makan ng buong pamilya, punta sa kainan, wala akong kakuntuhan, wala akong kasundutan, kaya ang aking buwan, nakambay isang buwan, sasapat balik sa PI, tulang naghihintay, susukunin ko sa atin, ikaw na walang natay, para akong ito kahit sa pagodigo, ubupusin at ubusin, at wala nang ito-ito, ito sa ating ginawasikan, ito sa ating ginawasikan. Ayun, Charlene TV. May yung short video. Yeah. Well, this is Andrew E. Miles. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Yeah. You know what? I know you know this song, baby. From way back. So you all know the song. You know what? You better sing along. Ako'y nasa Malate, ang shooting ng gabi. Kilalang pagtuloy ito, magandang batang inanakan. Di matigil sa aking mga mata. Ikaw rin na lang ay paglalang pala. Hanap sa akin na nagtuturo na siya. Hindi pa pinon upang di mahalita. Siya ay nagkayapa. Nagpepersyuan na siya sa alabang. Ako ay kumabay, mahigpit na mahigpit. Nagkalaway sa pagkanangapit na api ang makalinga. Bicolano Galbo, may love shoutout sa lahat. Ayan. Salamat sa mga Bicolano dyan. Bicolano din ako mga kapatid. Alright, Bicolano Galbo Vlogs. Hello, bakit kalbo? Yan, sa mga Bicolano po dyan, tara sa GC ko, mga malupit. Knowledge Vlog and Drive, PM nyo lang ako mga kapatid. Karaon muna kita, karaon. Bicolanong kalbo, dating dikit na ako sa'yo kapatid, oh. Dating dikit. Bicolano kita, mga oragon kita. Ayan, thumbs up.
Hunger Vlog, thumbs up. Yan. Bro, na ako kay Ma'am Pamela. Ay, salamat kabi ho. Salamat. Salamat po kapatid. Napakalupit niyo po, napakabait niyo naman. Paragong talaga mga Bicolano. Naglalaway sa pal. American wrestling fan. Nagkaroon sa orange coffee pero dito siya sa bread. Nandito sa Mimosa, ang mas nangabas sa door. Only girl ang chika, bebe, ang nagpatod to door. Sumenya siya sa guard, humingi ng calling card. Ang sabi niya siya daw ay sa menu, die hard. So sa likod ng calling card, upun siya ng pasay. At syempre, pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Inarali mo si at ako'y pinabili. Kinuha calling card at ilagay sa kanyang big. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ko sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang hindi talaga ng bahay kasi may eleve ko. At ang sabi niya, ang food night sa second floor. so sa paso pinakita niya ang koleksyon ng piso. Pinakita rin koleksyon ng mga sabi niya, gusto niya joke sa cream. Ayaw niya ng niyayate, gusto tinataparin. Si Oliva lang sinabahin, pero sige tayo, gusto na magaling, parang pati-pati. Si Oliva lang sinabahin, pero sige tayo, gusto na magaling.
ng kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Pinagupit ko ang kusina hanggang sa mong gigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, DJ Strike. Ang makita niya, chorizo ko ay nako, sabay na, nagpot, lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Kahit balik ka rin, ikot yun pa rin. Ang sabi niya, kumiki siya sa akin, and boy, this is what she said. Pero magkakilala, pero parang really bad. Pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin, gusto ko nang nagagalit, para sabi ka sabi, sabi ka sabi, si Ori kayo sinabi, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin, gusto ko nang nagagalit, para sabi ka sabi, sabi ka sabi, si Ori kayo sinabi, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin, gusto ko nang nagagalit, para sabi ka sabi, sabi ka sabi, si Ori kayo sinabi, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin, gusto ko nang nagagalit, para sabi ka sabi, sabi ka sabi, si Ori kayo sinabi, pero sabi ko pa rin, sabi ko pa rin, gusto ko nang mahirap
Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Nasa malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakabibigay sa aking mga mata. Asi ko lang alam ay manloloko lang pala. Pamanag sa akin na nagtuturo na siya, hindi ba kumion upang di mahulata. Siya ay nagpayabang, nagmeme na siya kwadro siya sa alabang. Ako ay tumakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa bagay na hapit na hapit. Mga magpapaling ka, di ko siya matutupan. Upos ang aking manig, di ko pa nahalikan. Stop, stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Sa kapers, sa kape at niyaki ko ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kaming dalaway, uminom ng beer. Bilangan siya ang magatang, sabi niya sa akin, hindi ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay na ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng motel. Kaya ang sabi ko na ko, bigas nita ako. Magtabo ko ng girlfriend ko, mahirap ko. Wala sa isip ko ang kanyang mabiwa. Nakakita ko siya, naka-underwear lang. Magandang stop, stop, yeah. At pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Yeah, oh darling, don't say Mommy, oh, oh, stay by me. Oh my God, lumalabas sa iyong piling. Alright, get ready for the third verse. Yung kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sopa kami ay naglalampungan ang ilaw. Para kung sa robonggi, pinatay niya ilaw then pinuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Inutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, Mapilit lumihaya, lumuhod at tumaba. Na mag-apos na kami, ang sabi niya, DJ, right with the night, stop, stop, yeah. At pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Oh darling, darling, stay by me. Oh, oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Alright now, here we go with the fourth verse. Ako'y sinunod, pilit hinahabilot. Likod ko inamumula sa tatakalimot. O siya ay umungol, umuungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hilig. Ang gusto niya, umaga magbaguyag at hanggang magumaga. Napansin ko siya kasama na pati na pinsan niya. When the night stop, yeah. At pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Now, oh darling, darling, stay by me. Oh, oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa iyong piling. Yeah, oh, the night come,
may lumalabas. Ebano Queen. Fresh 199 suckers. Signal Kati DJ JL. Sama-sama po pagkada. Lahat ng ipon sa aking mamaganda. Lahat kung magkano ang dapat na mag-iswerte. Ito rin na lahat na mayayamang nakasama. Paano natin sa katulad ng dati, kami-kami ay naroon. Lagalaan namin, karaninig na kulang sa akin. Mas mapunin sa tatamon ito ang gusto tumating ang hako. Nakita kami, walang magawa. Tumatakbo, biglang nakalimutan mo ang bata. Dating na sa akin ang tago, kaya magkakandong may nakiya. Kaspusan to, tumingin sa likod, guess what you know? Oo, sige, napapasigaw. Bilis na mga pangyayari, di ko na malaya ng lahat. Biruin mo sa kaming apat, TV pa rin nakakat. Sa kami apat, tumawag sabay-sabay. Inaasahan sa takong cellphone, wala na ang nanay. Kaya kung pangangati, di ko na ulitin please. Para di magkaroon ng kaso,
hilig at nagolituhin. Di ko dinamasakin para damahin. Ako'y nagagalito, siya ay tumayo. At mamaya-maya, siya ay biglang umupo. Ako'y nasurpresa at tumayak sa harapan. Tignan natin kung ano ang pangalan niya. Pero tignan natin, baby, pagkat it's a place to be. Di ka na together with, baby, Andrew. Kung sakaling mamaya, malalaman ninyo kung sino. Oh, Tell me more, tell me more. iyong ipakita. Show me more. Ang ibigay mo na. Tell me more. Iyong ipakita. Show me more. Ang ibigay mo na. Ipasiya sa lahat ng kababaihan. Walang kaate-ate sa kanyang katawan. Straight to the point. At wala panligaw-ligaw. Wala pa keme-keme. At wala pa isaw-isaw. Tinanggal niya ang botones. Tinupad ang polo shirt. Tinanggal ang kanyang shoe. Tinupad ang miniskirt. Oh there. Kahit na minute niya di gabi. Pero di ako pumayag. So siya ay nagalit. Hindi na matiis kaya ginuhat kanyang wallet. Sabi niya sa akin, Andrew, magkano ka ba? sabi, Galutin mo. ipakita. Show me more. Ang ibigay mo na. Tell me more. Iyong ipakita. Show me more. Ang ibigay mo na. Sabi mo, iyong ipakita. Show me more. Ang ibigay mo na. Oh yeah! Isang girlie na American Recipe. Nagkaroon sa orange coffee pero dito siya sa bread. Ang dito sa mimosa, ang mas nangabas sa door. Only girl ang chika, bebe, ang negosyo door to door. Tingnan niya siya sa guard, tumingin ng calling card. Ang sabi niya siya daw ay sa menu, die hard. So sa likod ng calling card, pupun siya ng pasay. At syempre, pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Pinakalimusin at ako'y pinabili. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's the name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, dito lang sinabahin. Pero sige, babae. Sige, babae. Gusto na magkakabaliw. Para makikitabi. Makikitabi. Tawagan ko 9141. LOBE. Magnolia, that's what there's to it is the facility. Sabing ko, anak ko ay nag-isip kung ano maa-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ko sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, Ang food night is second floor. so sa pato, pinakita niya ang koleksyon ng pag-iso. Pinakita rin koleksyon ng mga sabi niya, kung gusto niya joke na trick, ayaw niya
kusina hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, ay ang makita niya, chorizo ko, ay nako, sabay niya, nagpon, lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Kahit balik-balik na rin, ikot yun pa rin. Ang sabi niya, ay, pumiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Pero magkakilala, pero parang hindi bad. Pero hindi ko pa rin, hindi ko pa rin. Gusto ko na kita na nagagawin para kami magkakil. Hindi ko pa rin, dito rin kaya hindi ko pa rin. Pero hindi ko pa rin, hindi ko pa rin. Gusto ko na kita na nagagawin para kami magkakil. Hindi ko pa rin, dito rin kaya hindi ko pa rin. Pero hindi ko pa rin, hindi ko pa rin. Gusto ko na kita na nagagawin para kami magkakil. Hindi ko pa rin, dito rin kaya hindi ko pa rin. Pero hindi ko pa rin, hindi ko pa rin. Gusto ko na kita na nagagawin para kami magkakil. Hindi ko pa rin, dito rin kaya hindi ko pa rin. Pero hindi ko pa rin, hindi ko pa rin. Gusto ko na kita na nagagawin para sarap natin ang piling, siya ay nasa tabi. Happy like Makati na araw o gabi. Kahit nasa Tinicano, kahit nasa sasakyan. Walang pake at aking kanyang sasakyan. Hinatiin kami mula dito hanggang Lunes. Ang bigla siyang magpahanap, pupunta daw sa US. Ang 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Isang buwan walang kwentuhan, isang buwan walang suntutan. Sabi sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mamahalik. Okay lang di maiwasan naman pamisa-misa. Pero pag kami nakita, aking pagbigigilan. Di sa tigilan, sikaw. Di ko sa tigilan, sikaw. Di ko sa tigilan, di ko sa tigilan, di ko sa tigilan, sikaw. Kaya kami sa bahari, walang naglalamig. At kasama ang aming dinadaig. Araw-araw, kwentuhan, araw-araw. Ikuan, araw-araw. Tutugan, araw-araw. Suntutan, pero di ka na isa niyang dahilan. Ang kanyang buong pamilya pupunta sa kainan. Wala akong kakwentuhan, wala akong kasuntutan. Kaya ang aking buwan, ang isang buwan. Sa sapat balik sa PI, tulang naghihintay. Susukurin ko sa atin, tika na walang latay. Para akong ipo-ipo kahit sa pagodigo. Uupusin at tapusin at wala nang ito-hipo. Dito sa ating ginaw, sikaw. Dito sa ating ginaw, sikaw. Dito sa ating ginaw, dito sa ating ginaw, dito sa ating ginaw, sikaw. Dito sa ating ginaw, sikaw. Dito sa ating ginaw, sikaw. Dito sa ating ginaw, dito sa ating ginaw, dito sa ating
di na may sigaw. Inutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Alas 7 ng gabi, nakilala ko tuloy ito, magandang bata, inaraka, bibigani sa aking mga mata, at di ko lang alam ay maglaloko lang pala, namanag sa akin na nagtuturo na siya, hindi ba kumikot upang di mahulata, siya ay nagpayabang, nagmeme na siya pa, siya sa alabang, ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit, naglalaw ay sa bagay na rapid na kapit, ang ako'y mapiling na, hindi ko siya sa aking manili ko pa nahalikan, stop, yeah, at pinatay ang ilaw, o madalas, lumalabas, sa lopi, second verse, sa kape ang riyakin ko ako ay inaya, inom daw kami at siya ang kaya, kaya kaming dalaway, pag-inom ng beer, inangat siya ang magatang, sabi niya sa akin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay, ang bibigyan na hilo, nawalan ng aking malay na ako'y magising, aking napansin, pangalan ng motel, kaya ang sabi ko na ko, ikasbita ako, magkabo ko ng girlfriend ko, mahirap ko, wala sa isip ko, kanyang mahiwa, nakakita ko siya, naka-underwear lang, yan ba, stop, yeah, at pinatay ang ilaw, o madalas, lumalabas, sa yogi, yeah, oh darling, don't say, Mommy, oh, stay by me. Oh my God, lumalabas, ayaw me. Alright, get ready for the third verse. Yung kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sopa kami ay naglalampungan ang ilaw. Para kung nasa roponggi, pinatay niya ilaw din pinuksan ng VCD. Doon sa kanya kama, kami ay mahiga. Ako ay natulad at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Igutom ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, mahilig lumihaya, lumuhod at lumapa. Na mag-apos na kami, ang sabi niya, DJ, right with the night, stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, sayo, oh darling, stay by me, oh, stay by me. O madalas, lumalabas, sayo. Alright now, here we go with the fourth verse. Ako sinunod, pilit inabilot, likod ko inamumula sa tatakalimot, o siya ay umuulos. Naginit na init sa aking haplos, pinabigyan ko siya sa kanyang hilig. Ang gusto niya, umaga-maga-tuyag, hanggang mag-umaga. Napansin ko siya, kasama na pati na pizza niya. When the night, stop, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, ayaw now, oh darling, stay by me, oh, stay by me. O madalas, lumalabas, ayaw yeah,
lumalabas. Ebano Queen. Fresh 199 suckers. Alright. Shout out. Come in, over. Hagdan ito, hagdan. Electric.
Mga ikang ay ibigay sa kanya bibig Pagpapa Sinagama Gabi Ayan, natin si shoutout. Ayun, welcome po sa ating live Manay Ginaling Katina Vlog. Isa sa mga malupit nating taga-subaybay. Alright. Dito lang ako na yan. Shoutout Manay, shoutout. Shoutout po. Dito lang ako masama sa pakiramdam ko. Nagugas kaya ako, naunggas kaya ako, naunggas. Nga, tanong na ika, nasi, no? Not feeling good? Sobrang gini ka sa live ko, gabi. Para tayo nga lang, Ay, salamat. Marigos mo na nga ako, kaya turutog-tog sa naidi. Sige na. May meeting kaya kami. Kaya, para 5 hours na. Pwede na. Seko sana. Nah. Boleh pininin. Pajama. Balik ulit ha. Yan. Kapatid OMGC, baka gusto mo umakyat. Papasa na. Marigos ako, Marigos. Marigos muna ako. Paturutog-tog abang narigos.
sa pagsapit ng dilim. Mahalaga sa atin, ko'y naghihintay pa rin pagdating, at ako nababalisa kung di ka kapiling. Hindi yun. Parang gusto lang. Salamat, Judy! Hindi nga magkantaw. May mic pa. Nakalive yan.
Alright. Pain na din tayo mga kapatid. Shoutout sa lahat. Kakaligo ko lang. Maganda din po ako mga kapatid kasi may meeting po kami. Manager na lang, shoutout. Salamat manager na rin tabi sa pag-accept. Pain na din po ako. May ano kasi kami, may meeting. Sige po, manager na lang tabi. Salamat. Pain naman ako mamaya.
Alright, end na po tayo mga kapatid. Maraming salamat po sa lahat ng nakasubaybay po dyan. Thank you so much po sa inyo. Pa-end na po tayo. End na po tayo. Salamat, shoutout po sa lahat. Sino pa po yung nandyan sa baba? Comment lang po kayo mga kapatid. Thank you so much po sa lahat. 2 million and daw. Sino po yung nanonood dyan? Pa-comment na lang po para malaman po natin. Thank you so much. Alright, salamat sa pag-stay mga kapatid. Alright, kapatid na Aniski, thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up mo dyan. End na po tayo mga kapatid. Thank you so much po. Salamat kapatid Aniski, ha? Thank you so much. Bye guys. Bye guys. Thank you. Alright. Yan na po tayo. May meeting po kasi kami. Bye. 5, 4, 3, 2, 1.